Intro. Ito na ang pinakamalupit na laban. Guys, finals na. Stop 1. Oo. Top 1 ng both sides. Hindi natin alam sino nga natin. Pareho nag-conserve na energy. Mahirap matansya sino kakampiyan mo. Nag-conserve sila pareho energy eh.
Parang Wednesday versus Thursday group.
Second, first set, tingnan na natin. Basta yung mga pasyente natin. Ayun, nandiyan naman si Ito. Iwanan na natin kayo. Mga jump smash ganun. Tsaka
Ay, tunog. Ganun. Ay, mabagal na ito. Ito na rin. Ako, yung naging. Oh my God, ang galing. Saan ano, back to back. Si Dom noon nanalo na ang lahat. Tapos, back to back na. Alam mo, hindi ko ba na nakita yun? Ako rin, nilulaan ko lang. Hoy!